Punong-puno ng sigla ang ginanap na convention ng Bureau of Internal Revenue, Revenue District Office 21B sa siyudad ng San Fernando, Pampanga nitong Martes, March 7. May sayawan, kantahan, If I can be strong, I know every man. mayroon ding nag-vlog tampok ang halaga ng paghingi ng resibo sa mga establishmento Sige pa, ano na lang ako ng resibo kasi kailangan ko sana i-reimburse ko siya. Ay, sorry po kami nag-i-issue ng resibo. at ang ceremonial tax e-filing. Bahagi ng masayang kaganapan ng kampanya serye ng BIR kaugnay ng wastong pagbayad ng buwis. Present sa tax convention ng BIR ang mga kinatawan at opisyal ng Securities and Exchange Commission o SEC, Department of Trade Industry o DTI, at ang top 150 corporations sa Southern Pampanga na sakop ng BIR RDO 21B. Actually, it is a part of the three event program. So yung una, yung media partners and other partners. Yung pangalawa, yung individual taxpayers. And then itong pangatlo, corporate taxpayers. So we try to secure the cooperation of different agencies like SEC, DTI, and AABs, accredited agent banks. So kasi hindi naman ito kayang gawin ng RDO 21B lang. So kailangan namin ng business environment and as well as the whole society of RDO 21B as South Pampanga family. Ayon kay Arnel Cosinas, ang pinuno ng BIR Revenue District Office 21B, halos kalahati ng 10.6 billion pesos tax collection ng kanilang tanggapan ay nagmula sa mga corporate taxpayers. Kaya estratehiya umano ng kanilang tanggapan ngayon na maiangat ang kamalayan ng mga miyembro ng iba't ibang korporasyon ukol sa mga pambansang polusiya pagdating sa pagbubuwis. Kung i-check natin yung contribution ng different corporation, more or less it is around 50+% of the total collection of 10.6 billion last year. So hindi ito biro dahil it composes of direct taxes and withholding taxes. So withholding taxes are taxes that are entrusted to them that belongs to other income recipients and are being remitted by these top corporations. As of March 2023, nasa 66,000 na umano ang bilang ng mga rehistradong korporasyon sa rehiyon. At batay sa datos ng BIR RDO 21B, kabilang ang agro-industry and trading sa mga sektor na industriya na patuloy ang paglaki. Ayon sa Securities and Exchange Commission, makatutulong ang kolaborasyon ng kanilang tanggapan at ng BIR sa pagpapakalat ng impormasyon hinggil sa mga batas at iba pang guidelines sa pagnenegosyo at pagbubuwis. Opo, napakahalaga po ang imbitasyon po ng BIR sa amin sa kanilang kampanya, no? At makikita nga na hindi lang sa kanila yung kanilang kinakampanya, kung hindi pati na rin sa ibang ahensya ng gobyerno kagaya ng Securities and Exchange Commission, na kung saan makikita natin na coordinated yung programa ng bawat isa sa amin na hindi hiwalay sa isa't isa, na makikita natin, no, na ang tanging layunin ng programa ng bawat ahensya ng gobyerno ay tungo sa kaunlaran ng ating lipunan, ng ating bayan. Kaya kami nagpapasalamat sa BIR sa kanilang pag-imbita sa amin at nahibahagi namin yung mga updates. Samantala, bukod sa mga malalaking korporasyon, nais din ikampanya ng BIR RDO 21B ang mga micro, small and medium enterprises o MSMEs, ang pagpapatupad sa obligasyon na pagbabayad ng wastong buwis. Dito umano makakatulong naman ang DTI. Sa DTI po kasi kami din, we are encouraging yung mga MSMEs natin na talagang they will have to go to the mainstream. Yung kung hindi sila mag-colorum o maging underground. So apart from that po, ito nga pong mga institution ng mga tax reforms ng ating BIR. So sa ating pong mga programa sa DTI, we make it a point na meron kaming mga orientation training din, mga seminars regarding taxation. So para po itong mga tao, hindi naman matakot na mag-file ng income tax sa BIR because alam na alam nila kung ano yung maging benefits ng
paying their income taxes naman po na diligently, tsaka po yung tamang tax talaga. Samantala, nagpaalala naman ang BIR sa ating mga karehiyon na wag nang hintayin pa ang mga deadline bago magbayad ng buwis. Unang-una, wag po natin kalilimutan ang ating April 17 due date. Mana pa, kung maaari, a week before that, i-comply na po natin yung ating filing of income tax return kay individual man tayo o corporation. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to.